Mabuhay mga Kalife. Ang FIBA Asia Cup qualifiers ay naging saksi sa isang kamangha-manghang tagumpay para sa Gilas Pilipinas. At ang bituin ng laro ay walang iba kundi ang seven foot three na si Kai Soto. Sa isang makasaysayang laro, tinalo ng Gilas ang New Zealand Tall Blacks 93 to 89 at nakuha ang kanilang ikatlong sunod na panalo sa qualifiers. Ngunit ang tunay na kwento ay ang pagganap ni Soto na hindi lamang basta nagsisilbing sentro kundi ipinakita ang kanyang malaking potensyal sa isang laro na nagbigay diin sa kanyang katatagan, dedikasyon at kasanayan sa basketball. Ang kwento ni Kai Soto bago ang laro ay hindi rin ordinaryo. Less than two weeks before the game, nagaroon siya ng concussion matapos ang isang head injury habang naglalaro para sa Koshigaya Alphas sa Japan B-League. Dahil sa injury na ito, kinailangan niyang sumailalim sa concussion protocol at maiwasan ang anumang physical activity. Ibig sabihin, hindi siya makakapag-practice ng buo kasama ang gilas bago ang laban. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, Muling pinatunayan ni Soto na hindi hadlang ang mga pagsubok upang ipakita ang kanyang halaga sa court. Hindi lamang siya nakabalik, kundi nagpakita ng isa sa kanyang pinakamagandang laro bilang bahagi ng national team. Pagpasok ni Kai sa laro, agad siyang nagpamalas ng kahusayan. Sa unang quarter pa lang, naipakita niya na ang kanyang skills at leadership. Agad niyang nakuha ang opening jump ball at gumawa ng unang puntos ng gilas sa pamamagitan ng dalawang free throws. Pagtapos ng unang quarter, may 6 points, tatlong rebounds at dalawang assists na siya. Ngunit ang pinakamagandang parte ay ang naging kabuuan ng laro. Pagtapos ng buzzer, si Kai ay may 19 puntos, 10 rebounds, 7 assists, dalawang blocks at isang efficiency rating na plus 31 ang mga numero niyang ito ay malayo sa simpleng box score lang. Sa halip, ang bawat isa sa mga istatistikang ito ay naglalaman ng kwento ng kanyang pagiging all-around player. Isang sentro na hindi lamang kaya mag-score, kundi mag-execute ng mga play, magbigay ng assists, at mag-ambag sa depensa. Hindi lang ang mga numero ni Kai ang nagbigay din sa kanyang performance. Ang kanyang laro sa loob ng paint ay ipinakita ang kanyang pag-improve sa pagiging mas malakas at mas physical. Kung titingnan ang laro ng New Zealand, makikita natin na kilala ang Tall Blacks sa kanilang pagiging matibay at physical sa ilalim. Saksi rin ang gilas sa matinding laban sa ilalim kung saan naranasan nila ang pisikalidad ng New Zealand big men. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, si Soto kasama si June Marfajardo, ay ipinakita ang kanilang tapang at lakas sa ilalim ng basket na nagbigay ng malaking suporta para sa kuponan. Kai Sato on his performance, I just love the commitment that Kai is showing coming in every day, every time coming in early. Coach Tim Cohn praised Sato's dedication, especially after the concussion. Despite his injury, Kai pushed himself to practice hard and show up for his team. When asked about his impressive stat line, Sato humbly responded, I think it's just a great team win. Everybody, as I said, contributed, and I'm just very happy we got the win. We really worked hard, you know, in terms of preparation. And, you know, coming into this game, we just wanted to bring our A game because we know how good New Zealand is. And we really respect them as a team. And yeah, I'm just happy we got the win and hopefully we get another one on sunday against hong kong. Justin Brownlee on Kai Sato. In the post-game interview, Justin Brownlee was full of praise for Sato's performance, saying, "Man, I've been saying, I think he's good enough to play in the NBA in my honest opinion. Of course, he's got the height, he's got the size and the skills. He's improved so much." for me it's great to see a young player like him with so much attention to see him fulfill his potential he's got a long way to go i'm excited to see what the future holds for him brownlee's words highlighted the remarkable improvement that soto has shown particularly in his physicality and skill development tim cohn on the team's resilience Coach Tim Cohn was also asked about the team's resilience in battling the physical New Zealand team. He credited both Sato and June Marfahardo for stepping up under the rim. They are good. They are really good, Cohn said about New Zealand. They are incredibly physical. I think that was the number one thing we had to battle through. Credit to Kai and June Mar for battling through. Their bigs were really physical with us. And of course, Justin. They were physical with Justin. They rotated two, almost three guys on him and just banged him all game long. So to overcome that and find a way to win was really special. Kai on his growth. When further pressed about his growing potential, Sato simply smiled and said, I just want to keep improving, keep working hard, and hopefully keep making an impact for Gilas. It's clear that while his teammates see him as an NBA prospect, Kai himself remains focused on the team and improving each day. His humble yet ambitious mindset reflects the growth of the young Filipino player. Ang ginawang performance ni Kai ay hindi nakaligtas sa pansin ng kanyang mga kasamahan sa koponan, lalo na kay Justin Brownlee na siyang nanguna sa Gilas sa pamamagitan ng 26 puntos at 11 rebounds. So post-game interview, sinabi ni Brownlee, I think he's good enough to play in the NBA in my honest opinion. Of course, he's got the height, he's got the size, and the skills. He's improved so much. It's great to see a young player like him fulfill his potential. Ang neto ni Brownlee ay nagbigay halaga sa patuloy na pag-improve ni Soto at nagpakita ng malakas na tiwala sa kanyang kakayahan. Para kay Kai, bagamat hi ang numero at performance. na natili siyang mapagpakumbaba. I think it's just a great team win. Everybody, as I said, contributed, Ania. Ang pagtuon ni Kai sa team effort ay isang magandang pagpapakita ng kanyang leadership at maturity sa kabila ng mga personal na tagumpay. Ayon pa sa kanya, ang focus ng gilas ay hindi lang basta manalo, kundi magtrabaho ng maayos at magbigay ng respeto sa kalaban, tulad ng New Zealand, na isang matibay na koponan. Ang pagkatalo sa New Zealand na hindi pa natalo ang gilas sa nakaraang walong taon sa FIBA competition ay isang monumental na tagumpay para sa Pilipinas. At ang mga ganitong tagumpay ay nagsisilbing isang magandang hakbang patungo sa pagbuo ng mas matatag na kuponan para sa FIBA Asia Cup 2025. Hindi lamang ang panalo ang mahalaga, kundi ang patuloy na paglago ng mga batang manlalaro tulad ni Kai Soto. Sa kabila ng mga hamon, napatunayan ni Soto na siya ay may potensyal na magtagumpay sa pinakamataas na antas ng basketball at mas marami pang tagumpay ang naghihintay sa kanya. Sa huli, ang kwento ni Kai Soto ay hindi lamang tungkol sa kanyang mga numero sa loob ng court. Ang kwento ng kanyang dedication, kanyang pagsusumikap at kanyang potential ay magsisilbing inspirasyon sa mga kabataang manlalaro at sa buong bansa. Ang pagkatalo sa New Zealand at ang pagpapakita ni Soto ng kanyang NBA-worthy potential ay isang mahalagang hakbang sa kanyang paglalakbay patungo sa mas mataas na antas ng basketball. Ang mga susunod na taon ay tiyak magbibigay sa kanya ng mas maraming pagkakataon upang ipakita ang kanyang talento at magsilbing inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga basketballista sa Pilipinas.